everyone! Hello po sa inyong lahat. And today guys, ang akin pong niluto is pata hamonado at naggulay po tayo ng ginisang okra. Nilagyan ko po siya ng kaunting alamang. And of course, ang ating rice and orange juice. Gusto ko sana mag-ASMR guys, kaso hindi ko matiis na hindi magsalita. So, and sa lahat po ng mga nanonood ng video na to, kain po tayo. Sa lahat po ng aking pamilya, sa aking anak na si Miko, and sa aking jakas, of course, kain po tayo. So yun guys, umpisahan na natin. Kain na po. Pata hamonado. And syempre, yung ginisang okra. Unang subo po para sa inyong lahat. Sarap ng gulay. Sarap. Guys, try nyo yung ginisang okra na may alamang. Ang sarap niya. Sa mga hindi pa po pala nakakaalam, pag kumakain po ako ng mukbang, nagwa 1 meal lang po ako. Tilamsik po yan ng mantika nung nag-prito ako nung nakaraang mukbang ko ng fried chicken. Ang sarap kumain guys, kahit nakakarne ka, basta may gulay na kapartner. So, ako kasi kayo makagulay din ako. Minsan kahit walang karne, pero syempre sa mukbang, dapat meron kasamang karne or may kapartner. Nakakain ko yung paminta. Panalo yung gulay guys. Ang sarap.
Mm. Bali lunch ko to guys. Dahil sa dinner ko, ano lang, uminom lang ako ng gatas. Tsaka kumakain lang ako ng isang banana or pag merong apple, ganun. And then nung umaga po, uminom lang din ako ng gatas. Tsaka kumain lang ako ng isang slice na bread. Naubos ko palagi una yung gulay. Last bite. Ang daming pamintang buo. Last bite.
Cheers! Medyo maasim yung orange juice ko guys kasi nilagyan ko siya ng kalahating lemon pambalance doon sa kinain kong karne. Usog-lusog. So yun po guys, naubos ko na naman yung ating pagkain. Thank you for the food of course, and thank you po sa inyong lahat na palagi sumasama sa akin sa aking pagkain. And sa mga hindi po nakasubscribe sa aming channel, please huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like and share na rin po. And don't forget to click the notification bell para po updated kayo sa aming mga upcoming videos. So, maraming po salamat sa inyong lahat. Thank you for watching and ingat po tayong lahat. See you again to our next video. Bye!